Anim na sagip po sa hiwa-hiwalay na insidente na muntikang pagkalunod sa lalawigan po ng La Union noong nakaraang undas sa Idol. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nasagip ng mga otoridad ang hindi bababa sa 6 na katao kabilang ang 2 menor de edad sa magkakahiwalay na insidente ng muntikang pagkalunod sa mga baybaying dagat ng San Juan at Bawang La Union noong Nobyembre 1. Sa barangay Taberna, Bawang, 2 batang lalaki ang muntik ng malunod matapos tangayin ng malalakas na alon at agos ng tubig papunta sa malalim na bahagi ng dagat. Agad na rumisponde ang mga tauhan ng Coast Guard kasama ang Disaster Response Group upang sagipin ang mga biktima. Matapos ang mabilis na operasyon, ligtas na naihahon ng 2 menor de edad at agad na isinailalim sa pagsusuri bago ibalik sa kanilang mga kamag-anak. Patuloy namang nagpapaalala ang mga otoridad sa publiko na maging maingat at laging alisto habang naliligo sa dagat, lalo sa mga lugar na may malalakas na alon at agos. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.